Ephesians chapter 5. Again, Ephesians chapter 5. Babasahin po natin mula verse 14 up to verse 17. Ephesians chapter 5, verses 14 to 17. Kung nandiyan na po ang bawat isa, sabay-sabay po natin bigkasin ang mga nasabing talata. Handa, basa. Wherefore he saith, Awake thou that sleepest, and arise from the dead, and Christ shall give thee light. See then that ye walk circumspectly, not as fools, but as wise, redeeming the time, because the days are evil. Wherefore be ye not unwise, but understanding what the will of the Lord is. Purihin po, Panginoon, sa pagbasa na kayo sa kita. Amen. Maraming salamat. Yung ating pong key verse ay yung verse number 16. Babasahin po yan pagkatapos po natin manalangin. So tayo po muna idulog sa Panginoon sa paglayan. Kayong makaupo, and as I mentioned earlier, ang ating text talaga ay yung verse number 16. So I'm going to read again this verse number 16. Redeeming the time because the days are evil. And from this text ay ating pong ang ating pong mensahe pinamagatan natin, redeeming the time during the quarantine. Redeeming the time during the quarantine. Diba? Nasa quarantine pa rin tayo ngayon. So ano po ba yung dapat natin gawin sa ating sitwasyon na ito at may possibility ma-extend pa? Di po ba? Ngayon pa man ay ating pong laging sinisigap na dahil sa ating limitadong mga pag-aaral, hindi kaya ating normal na ginagawa noon ay sinisigap natin na bilang preaching may Bible study pa. At bilang isa sa ating paraan ng pagbabible study ay ating pong sinisigap na isingit sa ating preaching yung pong ilang mga mahalagang detalye sa konteksto at maging sa aklat na kung saan ay kinuha natin yung ating teksto. Gaya nga halimbawa itong Book of Ephesians, ano po? Ito po ay isa sa mga tinatawag na prison epistles. One of the prison epistles. Ang ilan po dyan ay ang Philippians, ang Colossians, at ang Philemon. Dahil sila po ay lahat sinulat during post-Roman imprisonment. Saan mismo doon sa mga aklat ay binanggit yan. Ephesians 3:1, Philippians 1:7, Colossians 4:10, at even sa Philemon verse number 9. Now, meron pong debate. Ang Apostle Paul po ba ay meron pong isa lamang o dalawang pagkabilag pong karanasan doon sa Roma? Pagamat mas sinasakayunan po ng maraming scholars at ng maraming commentators na may dalawang imprisonment na naranasan si Apostle Paul. So during the first imprisonment niya, he was kept in or near the barracks of the Praetorian Guard or in rental quarters at his own expense. At ito'y for 2 years. Ibabatay po natin yan sa Acts 28 verse number 30. And during this period, kanya pong sinulat itong mga epistles na nabanggit natin, prison epistles. He anticipated being released ayon doon sa Philemon verse 22. At nung po siya po ay ma-release, he made several missionary trips. At doon naman niya sinulat yung 1 Timothy at yung Titus. Tapos he was rearrested, and during this imprisonment, doon naman niya po sinulat yung 2 Timothy. Okay? At eventually ay dumating na sa kanyang martyrdom. So ito po ay one of the prison epistles. At sabi ni Ryrie, sa kanya pong study Bible, sabi niya, the great theme of this letter is God's eternal purpose to establish and complete this body, the Church of Christ. So ito po kanyang binigyang pansin at binigyan ng emphasis sa kanya pong study Bible ay kasang-ayon naman po sa binigyang pansin ni Harold Wilmington, Dr. Harold Wilmington sa kanyang Guide to the Bible. Okay? At ito yung binigyang pansin niya, yung emphasis patungkol sa the Church of the Living God. So, kung pwedeng may focus me, yung chart natin dito, ayan, pakitulong nga. So, makita nyo that
kay Harold Bloomington, bigyan pansin nga yung church likened to a body sa chapter 1, likened to a temple sa chapter 2, likened to a mystery, chapter 3, chapter 4, likened to a new man, chapter 5, likened to a bride, and chapter 6, likened to a soldier. At may mga verses, pinaka-key verses for that, no, yung 123 to 21, 3, 4, 13, and even 24, chapter 5 verse 25, and chapter 6 verse 11. No, yan po yung kanyang nabigyang pansin. Of course, no, dahil Ephesians kasi isang church, at itong episode na to ay kasama dun sa mga letters, ecclesiastical letter. So, hindi pastoral letter yan, hindi personal letter. So, angkop na angkop para sa ating pag-aaral. Okay? So, Ephesians ay may be considered a manual of Christian living. So, pwede po yung tawagin, a manual of Christian living. Kasi it pulls together much of the material of the other letters of the New Testament, although in a more concise form. So, yung ilang mga nabanggit ko sa ibang mga epistles, mga letters ni Apostle Paul, ay nabanggit po rito, bagamat hindi detalyado. So this book or letter to the Ephesians gives us some practical advice for spiritual growth and development, and it also contains many theological implications. So dito, sabagay, sa karamihan ng mga Ephesians, mayroong balance, di ba? Kagaya ng ating nakarang pagbibigay ng ilang mga detalye sa Romans, may balance between doctrine and duty. So dito, sa aklat na ito, the first part of this book, particularly chapters 1 to chapter 3, ay ni-remind tayo ni Paul of what God has done for us. Yan po yung doctrine, what God has done for us. Tapos yung remaining 3 chapters, 4 to 6, yun naman supposed to be our response to what God has done to us, no? Or for us. What we must do for Him in response to His grace and mercy. So, sabi nga, Christian living is based on Christian learning. Hindi po natin maisasabuhay na maayos po ang buhay Kristiyano kung di natin alam muna kung ano sinasabi ng Biblia, particularly kung ano yung ginawa ng Diyos sa atin. At kung tunay na naintindihan natin kung anong ginawa ng Diyos sa atin, ay inaasahan na makikita sa buhay natin yung ating response to what God, by His grace and mercy, has done for us. So the believers who does not know his wealth in Christ will never be able to walk for Christ. Not unless, alam mo, yung yaman, no? Yung dami at saganang pagpapalang ginawa ng Diyos sa buhay ay hindi natin magagawa o i-desire na lumakad, mabuhay para sa ating Panginoong Kristo. Our conduct depends on our calling. So again, no? Sad to say, too many Christians live in chapters 1 to 3. Alam nila yung mga doktrina. Alam nila, pinangawakan yung mga ginawa ng Diyos. There's nothing wrong with that. Pero ang problema, they fail to move into chapters 4 to 6. Kung hindi naman ginagawa yung supposed to be our response, our duties, yung pagpa-practice as the effect or result of our knowing what God has done for us. Kaya doon po kay Warren Wiersbe, ito po tinulong sa atin ni Brother Bernard, no, sa ating Bible School. Ito yung naging reference niya. Kung saan bigang emphasis naman ni Wiersbe yung pagiging rich, yung mga riches natin kay Christ, based on chapter 1, verse number 3. Hinating nga rin sa dalawa. So halos lahat ng komentaryong konsultahin natin ay nakakaisa, nahahati sa dalawang division. Itong letter na ito ni Apostle Paul, kung saan sa chapters 1 to 3, doctrine tungkol sa ating riches in Christ, ano yung ginawa ng Diyos, ano meron tayo, patungkol po sa ating spiritual possession, sa chapter 1 po yan, at sa ating spiritual position, sa chapter number 2 po yan. Pero doon po sa remaining chapters, verses 4 to 6, ayun namang ating duty, our responsibilities in Christ. So sa chapter number 4, verse 1 to 16, we are expected to walk in unity
At tapos chapter 5 verses 18 to chapter 6 verse number 9, we are to walk in harmony. At yung last chapter nito, verses 10 to 24, we are to walk in victory. Dito po nakapaloob sa chapter 4 verse 17, sa division na ito, section na ito, up to chapter 5 verse 17, yung ating pong walk in purity. Redeeming the time, because the days are evil. Now, dun po sa aklat ni West, okay, word study, study of Greek word, sabi nga redeeming is from the Greek word exagorazo. At ang ibig sabihin po niyan is to buy up. It is in the middle voice as it is used in the Greek text. So therefore, its meaning is to buy up for oneself or one's advantage. Bilhin para sa sarili, bilhin para sa sariling kapapakinabang. Ito po kasing exagorazo is a compound Greek words, two Greek words. It comes from the Greek words ek, kung saan galing ang meaning po ay from or from out, and agorazo, na meaning naman ay to purchase. And metaphorically, ibig sabihin po niyan, pakinig po, is to make a wise and sacred use of every opportunity for doing good. Let me repeat. Dito nyo rin po sa ating monitor, no? To make a wise and sacred use of every opportunity for doing good. So that zeal and well-doing are, as it were, the purchase money by which we make the time our own. Ang picture po ito ay isang mga ngalakal, okay, who diligently seek to buy up the best bargains in the market. Talagang naghahanap ng pinakamagandang at mabibili, no? Sa tamang halaga. Hindi sayang yung pera, hindi lugi, kundi best bargains in the market. At ginagawa yan ng buong sikap na ayaw ma-miss yung opportunities. Ayaw lumampas yung oportunidad. And redeem, in the Greek text, is in the present tense. Ibig sabihin, it calls for us to make it our lifestyle. Parte ng ating pamumuhay. Parte ng ating pang-araw-araw na pamumuhay. Our daily, moment-by-moment practice to buy for ourselves or to our eternal advantage the strategic opportunities which God providentially placed in our faith. Yung word namang time, dito po sa ating teksto, ay hindi po yung chronos or time as such, diba? Pamilyar tayo, chronology. Hindi ayon sa pagkakasunod ng oras. Meron po kasing Greek word, ito yung chronos, na tinatranslate in time sa English Bible. Pero dito po ang ginamit ay kairos. At ang ibig kong sabihin niyan ay time as regarded in its strategic, epoch-making, seasonal, and most especially opportune seasons. Opportune seasons. In other words, ang idea nito is not just to make best of time as such, which is what we should do, no? In the sense of not wasting time. Pero ang mas emphasis niya is taking advantage of the opportunities that present themselves. Yung inyong samantalahin. Kaya nga sa Tagalog, diba? Samantalahin. Hindi pang samantalahan. No? Samantalahin ang pagkakataon. Yan po ibig sabihin yan. While yung word kong evil, yan po ay hindi po yung kakos na evil in the abstract, but poneros, ibig sabihin evil in active opposition to the good or pernicious. Now, importante po yan para mas maintindihan natin ang tatakbuhin po ng ating mensahe nito. Ito po sa Bible, sa New Testament, 2 beses po sinabi sa atin yung to redeem the time. Una na nga po ito yung ating teksto, Ephesians 5:16, redeeming the time because the days are evil. Pero binanggit din ito sa isa ring prison letter, no, ni Apostle Paul sa
Colossians chapter 4 verse number 5. At ganito po yung nakasaad dyan. Colossians 4 verse number 5. Walk in wisdom toward them that are without, redeeming the time. So, yan, lahat po yan ay nawa ay makagabay sa ating pag-aaralan. Ang una kasing tanong natin dito, why we need to redeem the time? Bakit kailangan nating samantalahin ang panahon, ang pagkakataon? Una sa lahat, because of the shortness of our time. Dahil sa kaiksian ng ating panahon, ng ating oras, ng ating pagkakataon. Kapag binabanggit po yung opportunity, okay, yan po ay galing sa, yan ay dinidescribe ng isang klase ng nilalang kung saan ay nakatiringtas yung buhok sa harapan. May buhok sa harapan na nakatiringtas. Pero sa likuran ay kalbo. Ganun yan. So, ibig sabihin, pag yan ay dumating sa'yo, pwede mong sungkaban. No? Pag nakaharap mo yung opportunity, pwede mong sungkaban. Meron kang hahawakan. Nakatiringtas na buhok sa harapan. Pero pag lumampas na sa'yo, hindi mo na mahahawakan pa. Hindi mo na mahahabol pa. Hindi mo na makukuha pa. So, yan po yung opportunity. Okay? So, yung ating oportunidad ay madali lamang. Ang ating oportunidad ay maiksi lamang. Okay? Bakit? Why we need to redeem the time? Because of the shortness of our time. Now, before I further discuss this, bigyan pansin niyo po that alalahanin po natin that time is a divine gift. Time is a divine gift. Ang oras po ay regalo. Regalo, kaloob po ng ating Diyos. Kaya po may nagsabi na ganito at marami po pinupost yan at sinishare sa FB. Anong sabi? Yesterday is history. Tomorrow is a mystery. Today is a gift. That's why it is called the present. O, di ba? Tama yun. Maganda yun, no? Yesterday is history. Hindi natin mababalik yan. Tomorrow is mystery. Hindi natin alam kung ano mangyari. Today is a gift. That's why it is called the present. So time is, among many things, a gift. A gift from God. Bawat araw that we live, that we woke up after we sleep, is a gift. And since we began and close each day with no promise of another, each day we are given is a gift. Kaya ako, especially nung after mo ako ay ma-diagnose ng malignant cancer after my major surgical operation, every day is a blessing, no? Si O.G. Diaz, hindi ko pinopromote. Siya nag-invento niyan eh. Every greasing is a blessing. Sa kanya nang galing yan eh. At totoo naman yun. No? Every gising is a blessing. Dahil hindi lahat nagigising. Di ba? So pag nagising tayo, ay isang blessing. Each day that we live is a gift. Since every day of life is a gift, mga kapatid. And understanding that God is given, or that God, is the giver of life, and the length of our days are in His hands. We realize that time is a gift from God. Diba yung mga tao na papaliwanag po ito, pero may mga tao, lahat na ng pag-iingat, ginawa, health conscious, lahat ng vitamins, diba? At may mga guard pa, may mga security guard pa, lahat na exercises, pero kahit na sa kanilang kalusugan, murang edad, iba namamatay. No, I'm not saying na masama na mag-exercise, no, at pagbabayan na tayo sa ating katawan. Hindi, ang puntos natin, pag oras mo na, pag gusto na ng Diyos bawiin ang pahiram na buhay, hindi natin pag-aari ang buhay nito, pahiram lang. Walang makakapigil. No, wala tayong magagawa.
Kaya nga may mga tao nagpapakamatay, di ba? Pero tayo hindi pa nila oras, anong nangyari? Buhay pa rin! Buhay pa rin! Anong ibig mong sabihin? Okay? Maring, sana huwag maging mali ang inyong interpretasyon at ang inyong aplikasyon dito na, wait, talagang hindi pa na oras, okay lang magbisyo ko, okay lang magpapaya ko sa katawan. Sige, gawin mo yan. Pero dahil hindi mo pa oras, ano mangyari? Magkakasakit ka, mararating ka sa tunig ng karamdaman na mahabang panahon, ikaw din maghihirap yan. Ikaw din maghihirap yan. Ngayon, yung mga tao na nagpapakamatay na hindi namamatay, di ba? Na isang beses, isang beses napanood ko, ganun nga rin yan. Isang beses napanood ko sa Believe It or Not. Yung isang lalaki uminom siya ng, basta ano yun asido yun Basta hindi siya namatay. Pero dahil pag inom niya ng asido, nalusaw yung kanyang esophagus, ano pa ba yan, hanggang sa kanyang bituka. Buti napigilan pa yung iba. So ano ginawa ng mga doktor para siya ay makasurvive? Na after na siya magpakamatay at siya ay na-survive, ayaw niya nang mamatay. Natakot na siya. Ito si Ste. Yung natitira niyang bituka. Di ba? Yung parang nakita nating isaw. Ay binatak yan. At dito sa harapan, no? Sa loob ng kanyang laman na ito, pero sa harapan, hindi sa loob ng ribs, doon nilagay ng doktor. At pag siya kumakain, kailangan niyang itulak pababang paganon yung kanyang pagkain para dumiretso doon sa kanyang natitirang bituka. In-stretch ng mga doktor yun. At nasagwa na itsura niya. Nagpakamatay, pero hindi niya pa oras. Pero paano yung mga nagpakamatay, pastor, tapos oras na niya. Yun ang mabigat nun. Mamamatay ka na rin pala, pero gumawa ka pa ng mali. Tatandaan natin that suicide is against against the will of God. Ang buhay ay kaloob ng Diyos at ang Diyos lamang ang may karapatang bawiin ito. Kung kaya't ang pagpapakamatay ay hindi sa ayon sa kalooban ng Panginoon. And hindi yan para sa mga mananampalataya. Diba? Sabi ng Panginoon that He has given us a sound mind. So yung mga nagpapakamatay ay wala hong sound mind yan. At any side, no? Any side is a violation of the commandments of God. Thou shalt not kill. So pag sinabing pinatay mo yung tao, homicide, pag pinatay mo yung related sa iyo, yan, parricide, pag pinatay mo yung bata, infanticide, at pag pinatay mo sa yung wicide, pare-parehong pagpatayan. At hindi naka-online. So, ang ibig sabihin, yan po ay kasalanan. Pero, ang sinasabi ko lang dito mga kapatid, ang buhay natin ay determinado ng Diyos. So, may mga tao, isipin mo, mga doktor pa, sila nagagamot, sila yung na-COVID, sila yung namatay, may naka-recover. May mga tao na mayayaman, mga maingat na COVID. May matutigas naman ang ulo. Lumalabas-labas pa yan. Buhay pa hanggang ngayon. Ano ang ibig sabihin? Kasi nga po, mga kapatid, brothers and sisters, ang Diyos ang may determinasyon sa number of our days. At kung ikaw ay pinahintulutan pa ng Diyos na mabuhay ngayon, okay? Each day and every day is a gift from God. So time is a divine gift. Secondly, time is a daily grant. Okay? It is a daily grant. With the gift of time comes responsibility. Mayroon pong responsibilidad na nakapataw sa bawat araw na bigay ng Diyos sa ating buhay. Each day has been given to us by God as a grant or trust. Ibig sabihin, isang stewardship yan. So, we talk about stewardship of money, or treasure, di ba? Stewardship of talents.
Di ba kasama ng stewardship of time? Meron po tayong pananagutan kung paano natin ginugol yung ating oras, yung ating araw, yung ating panahon, yung ating buhay. Time is something we are entrusted with. As the receivers of time, we are stewards of God's gift. Each new day brings us 24 hours, 1,440 minutes, 86,000 seconds. Each moment a precious gift from God. And it's calling for us to be good stewards, mindful that one day we must give an account for how we spend the time God loaned us. How effectively we bought up the opportunities He provided, how we redeemed the time, how we took advantage of the opportunity that God gave us. Sapagat ang sabi po ng Bible, God, the shortness of our time in James 4:14, whereas you know not what shall be on the morrow, for what is your life? It is even a vapor that appeareth for a little time, and then vanisheth away. Lalo pa ngayon, no? May mga tao maabot pa ng 100 years old. No? Si Nanay Inga nag-celebrate 93 years old ng birthday, ang lakas pa. Yung lola ko, may lola pa ako, buhay. Malakas pa. Pero marami sa atin, hindi na gano'n. Bata pa tayo, marami na tayong nararamdaman. Kapalad na, diba? Mabot pa tayo 60, mabot pa tayo 70. Pero, kahit na 70, di ba, sabi ni Moses, o 80 yan, naisipan pa rin ang buhay. Kumpara sa eternity. Kumpara sa buhay ng mga sinaunang mga tao. So, kaya sabi nga rito sa Proverbs 27, verse number 1, sabi sa Bible niyo, boast not thyself of tomorrow, for thou knowest not what a day may bring forth. You see, time will swiftly pass. Time will swiftly pass. Mababasa natin sa Psalms 39, verse 4 to 5. Tinigin po sa Bible nyo, basa-basa. Psalms 39, verse 4 to 5. Lord, make me to know mine end, and the measure of my days, what it is, that I may know how frail I am. Behold, thou hast made my days as an handbreadth, and mine age is nothing before thee. Verily, every man at his best estate is altogether vanity. Selah. Or to put it simply, sabihin ng psalmist, ang bilis lumilipas ng oras. Hindi ba tama? Magugulat tayo kailan lang. Prayer meeting na naman. Thursday na. At magulat tayo Sunday na naman. Oh, di ba? Kaya tuntua yung iba kasi sabi hanggang May 15. Naku, malapit na May 15. Next 10. Pero ang bilis sana, no? Ang bilis. But time will swiftly pass. And time, listen, time will surely end. Our time will surely end. Hebrews 9:27, as it is appointed unto men once to die, but after that, after this is the judgment. So brothers and sisters, time is a precious matter, but time is a passing matter. Mahalaga yan, pero hindi habang panahon nandito tayo. Hindi habang panahon tayo'y buhay. Hindi habang panahon meron tayong oras. Time is precious because it is a passing matter. In fact, the very moment a man is born, ano po nangyari? He begins to die. That's the beginning of his death or journey towards death. Di ba? Death could come at any moment, whether by disease or by disaster or by decay. Man is not here to stay. Man is here to die. Especially for us Christians, this world is not our home. We know that. We love that song. We claim the truth. We are just passing through.
So we should stand in awe of the time we are journeying through. Only one life will soon be passed. Only what's done for Christ will last. So why we should redeem the time? Because of the shortness of our time. Hindi tayo habang panahon nandito. Hindi natin hawak kung gaano kahabang ating buhay. Secondly, because of the situation of our time. Diba? Nakalagay doon, because the days are evil. At yung kung binabagit ng evil doon, di ba? Ano yun? Yung active opposition to that is good. Actually, yung context nito, yung talagang pinaka-actual context nito, pinaka-immediate na ibig sabihin dito ay yung upcoming persecution, suffering through persecution that the Christians during the first century, including to mga Ephesians, are going to suffer from the people of this world. Yung persecution, mararanasan nila sa mundong ito. Remember na, this world is not our home. And yun, we are transients to this world. Alam niyo yung word na transients, di ba? Hindi tayo permanenteng nakatira dito. Yung pansamantala lang tayo tumitira dito. Hindi tayo taga sanglibutan. Our citizenship is in heaven. We are pilgrims in this world. We are on our way to our true home, and that is heaven. And yet, because we're here, we're still here. We're going to experience testing, and we're going to be tried in this world. We're going to be tried in this world. So yung context nito, yung evil ay yung persecution. Para about sa atin. Okay, thanks to God, walang ganong katinding persecution once in a while. At so little compared to the persecution experienced by our forefathers sa faith. But our current condition ay matatawag ding evil. Evil. This pandemic, mapanganib na panahon, mapanganib na sitwasyon. Especially in these last days, di ba? Sabi, perilous times. Men shall be lovers of themselves more than lovers of God. Lovers of pleasures more than lovers of God. Kumbaga, man is evil to the max. And Satan has mastered his art of deception. Kaya dali niyang tumukso. Ang dami niyang nadadayang tao. Hindi lang masteral, doctorate pa. Alam niya. Kahit tayo mga Kristyano, alam niya kung ano yung ating kahinaan. Mapanganib yung ating sitwasyon. Dahil mapanganib ang mundo at higit na mapanganib ang diablo. Alam niya kung paano lituhin ng tao. Alam niya kung paano dayain ng mga tao. I do not disregard the possibility that this could be the time that Christ will come. But as I have posted sa aking Facebook, I believe in the second coming of Jesus Christ. Not because of this pandemic, not because of those mga microchips, but primarily because Christ has promised it. No? Marami nang naunang pandemic at marami nang nangaral dyan. Nakagulo ng Y2K. O hindi pa bumabalik si Kristo. Ang ibig bang sabihin, hindi na mangyayari yan? Hindi. Mangyayari pa rin yan. Kahit may pandemic o wala, mangyayari yan. Dahil pinangako ng Panginoon yan. Hindi natin binabatay sa mga signs. We are not looking for signs. We are looking for the Savior Himself. We are not waiting for the signs. We are waiting for the sound, the sounding of the trumpet. And it could happen any moment. But before that, we are to redeem the time. We're to use our time wisely. Okay? Alam niyo yung text na yung redeeming the time, di ba? To buy back. Ibig sabihin, redeem, ano sa Tagalog yan? To boast. Ibig sabihin, may mga in the past, as far as the past is concerned, hindi na natin ay babalik eh. Marami tayong nasayang na panahon, marami tayong sinayang na oportunidad. Hindi na natin may babalik yon. Pero by redeeming the time, ibig sabihin, yung mga pwede nating gawin sa panahon ito, huwag na natin
kalampasin pa. Yung mga pwede natin, di ba, punan na naging pagkukulang natin sa nakaraan, ay dapat nating samantalay habang may pagkakataon na mapunan pa. So, sa mundong ito, mga kapatid, makakaranas tayo ng ganitong days of evil. Especially bilang mga transients naman. And that's the reason why we are commanded here in the Bible to redeem the time because of the situation of our time. Sa quarantine na ito, anong ginagawa mo sa oras? Sinasamantala mo ba o pinagsasamantala? Ba? Sinasayang yung oras. At marami sa atin, ito na lang yung oportunidad para sumaba. Sinasayang pa. Nandiyan na rin nanonood pero hindi pa nagpo-focus. You see? Hindi ginagawa yung narapat. And let me repeat, we're going to give an account to God for this. So, thirdly, why we should redeem the time? Because of the seriousness of our testimony. Lalo na sa sitwasyon ito. Okay? Madaling sabihin, oy, magtiwala tayo sa Diyos, pero nakikita ba ng tao sa ating buhay? Maglingkod kayo sa Diyos. Especially sa ating family. Ito yung oportunidad, makita nila sa buhay natin yung ating patotoo. Kasi tayo, ang buhay natin is a commentary. Hindi sila bumabasa ng Bible, hindi sila bumabasa ng mga commentaries natin. Pero ang buhay natin, ang binabasa nilang aklat, ito na nakita kung gaano katotoo yung ating pananampalataya. Gaano katotoo yung sinasabi natin ng ating Diyos ay dakila. Sa Diyos tayo dapat magtiwala. Ang Diyos ay ating mahal. Ang Diyos ay dapat nating paglingkuran. Ang Diyos ay hindi natin dapat ipagpalit sa ano paman. We are the living Bible being read by people. Christian life is a commentary. And because of that, our life should be a contrast. Iba dapat yan sa buhay ng mga unbeliever. Paano tayo nakikita ngayon ng ating pamilyang mga unsaved, ng mga kapitbahay? Kitang-kita na ngayon dahil laging nasa bahay tayo. Pareho lang ba tayo ng asal? Pareho lang ba tayo ng ugali? Pareho lang ba tayo ng ginagawa? Pareho lang ba tayo ng prioridad? Pareho lang ba tayo ng pagsamba? Sa kinatawag nating Diyos, sa Diyos nila at sa Diyos natin. In other words, we are to redeem the time by setting a good example. Yung ating testimony, it's an opportunity to be serious regarding our testimony as Christians and as believers to our Lord Jesus Christ. Tayo yung binabasa, dapat iba yung ating buhay. Nakakalungkot tuminsan, bakit may mga unsaved at ayaw manampalataya ng mga unsaved na mga masabuhay? Because tayo yung nagiging critical barrier for them to believe God, our Lord Jesus Christ, and our Bible. That's the danger. Mas lalo nang na-offend ngayon dahil araw-araw kasama ka sa bahay. Nakita kayo magkakasama sa bahay pero hindi kayo magkasundo. Nakita ikaw nasa bahay pero ikaw wala kang interest sa Word of God. Sa pagsamba, hindi ka nagpipray, hindi man nakita nagba-Bible. Kung ano nababasa sa Facebook mo pero hindi nakita Bible sa Facebook mo. At nakikita yung mga nagpo-post, nagpapasalamat sa Word of God, wala ka man lang doon, wala ka man lang post ng picture mo o post ng pag-attend mo sa service. Instead na maging opportunity, ikaw pa nagiging critical barrier. So, who needs to redeem the time? Una, yung mga anak, kayong mga anak. At tayo kong paringgan, hindi ko pinaparinggan yung mga anak ko rito. Okay? Pero sa lahat ng mga anak. Kapalag kayo, buhay pa mga magulang na. Kami, wala na. At habang buhay pa yung mga magulang, redeem the time. Bakit mo? Bakit mga kapatid? Itong panahon na ito, oportunidad na ito, and we should grab that to have time, to give time, and to make precious time with our parents. Hindi habang panahon kasama mo mga magulang mo.
Nung walang quarantine, bibira din kayo magkita. Bakit? Kung di nagtatrabaho, pareho si nanay at si tatay, ikaw naman nagtatrabaho. Kung di ka naman nagtatrabaho, nag-aaral ka. Mas madalas, hindi ka naman nag-aaral, naglalaro ka. Lahat na yun, hindi natin magawa. Pati nanay at tatay natin, kasama natin ngayon. So we are expected to redeem the time. This is the time na mapadama mo pagmamahal mo sa magulang mo. Yung time na mapalapit ka sa magulang mo, baka nalalayo na tayo. Di ba? Naisip ba natin yan? This is the opportunity. Maging ka-close ulit natin yung ating mga magulang. Makatulong tayo sa ating mga magulang. May pa naman natin pagmamahal natin sa ating mga magulang. Bakit? Habang buhay pa sila. Minsan nakakalungkot yung funeral service. Ano na yung funeral service mo? Magulang ng isang Kristiyano o mga Kristiyano, pero unsaved. At pangangaral ka ng mensahe tungkol sa kaligtasan sa mga nandoon. Pero yung patay, hindi nakarinig ng tungkol sa kaligtasan. Bakit? Kasi yung mga anak, di man lang nagtangka. Panahon ito para maglambing sa nanay tatay mo. Lalo ng mga unsaved. Konting lambing dyan. Konting lapit dyan. An opportunity. Sharean sila. Alam nyo, masasabi ko na medyo merong hindi tama, pero nung nabubuhay pa tatay ko at nanay ko, ano yung tatay ko nung paralyzed, I'm not sure na every time na laging tiniti ako, ibig sabihin, laging siya ng tatay ko. Laging wini-witnessan siya. Ay, sampaltayan mo, Panginoon. Binasasabay ko sa Panginoon, kahit ang tatay ko utal, kahit ang tatay ko paralyzed. Lagi ko ginagawa. Kasi, alam ko, pag hindi niya sinumpalatayan ng Panginoon, sa impyerno siya pupunta. At hindi ko pinagdudahan ng saitan ng Diyos nung nagpahayag kahit sa utan ng pananalita, ginawa ng tatay ko. Hindi ko man siya nakasama ng tagal sa simbahan. Sa Maynila, nakasama namin. Pero I took that opportunity to share the gospel. Kahit sa mother ko na nakasama rin namin sa church. And there are instances, kahit mahirap sinishare ang huli mo aking mga biyanan. You know why? Kasi ang pagsishare ng gospel habang sila'y buhay. Hindi ang makukuha sa mabait sila, mabuting magulang, at iniisip natin, lalagay natin sa lapida, rest in peace. Kung hindi nila narinig ang Ebanghelyo, hindi nila kinilalang sila yung makasalanan, at hindi si Kristo man ang tagapagligtas, sa impyerno sila pupunta. Kaya habang buhay pa sila at nasa ganito tayong quarantine kasama, hindi mo siya malimit kasama. In fact, dapat kayong mga anak lambingin nyo, ay, attend ka naman sa online namin. Baka pakinig ka man lang. Nay! Redeeming the time, mga anak. Magpakita kayo mabuting patotoo. Huwag yung bastos na anak, walang galang na anak, tamad na anak. Ipakita nyo yung pagiging Kristiyano nyo. Redeem the time. During this quarantine lockdown, children, this is your opportunity to show your love to your parents habang buhay sila and to share the gospel to them and to pray for them and to invite them to attend, to join you, no? Sa ating online service. Redeem the time. Who needs to redeem the time? Christian parents. During the time, during this quarantine, this is your opportunity to share the gospel to your children. Opportunity. Natuwa ako kay Sister Celeste, pinost niya, di ba? Ano pinost niya? Yung buso niyang anak, si Chloe, no? Kumakanta-kanta yung bata. Sabi lang, service nila, kasama sa congregation ng singing. Yung mga bata, nasa unahan eh. Maganda rin yun eh. Kumakanta-kanta yung bata. So, siniyari niya ng gospel during this lockdown quarantine. Why? Hindi mo pwede sabihin, nag-church, lumaki sa church yung bata, Kristiyano na. Kailangan siya ng gospel.
Kaya natutuwa ako doon sa iba na sinasama yung anak. Tingnan niyo lang yung mga anak niyo na hindi nagdidila habang binibidyo o kung anong pinagagawa. May ganun eh. Natutuwa ako sa Sister Leila, nagsishare ng gasto. Ingat lang kayo, lagi nasa open pa yung taas at taas pa kayo. But redeem the time. Ito yung opportunity, sabihin nyo sa mga anak nyo, tama yung pinagpapray nyo, kung sila yung backslider, bumalik, hindi babalik yan. Kung hindi nakakapakinig ng Word of God, tama yung ginagawa nila sa inyo, inaanyayahan sila. You attend the online. Nakatutuwa makita, kasama yung anak. Nakatutuwa makita, kasama yung asawa. Parents, redeem the time. Kalimit, wala tayong oras sa mga anak natin. Galing ka sa trabaho, lagi nasa trabaho. Ngayon, maraming time para mag-close yung pamilya at madala sila sa Panginoon. Namimiss ko yung aking bunso. Kahit masungit yun, malambing yun. Diba? Ba't nakita na kami lugar? Sa Facebook, sa ano? Take advantage of this opportunity. Hindi habang panahon magkakasama tayo. Ang pagmamahal pinapadama habang buhay. Anak sa magulang, magulang sa anak. Ang pagbabahagi ng Ebanghelyo ginagawa habang buhay. Papaanak man o mapamagulang. Nakikinig ba kayo? Who needs to redeem the time? The Christian husbands and wives. This opportunity lalo maging malapit yung mag-asawa. Lalo pa kung unsafe yung isa. Na hindi mo na madadahilan, kaya wala kang time sa napapabayaan mo minsan ng asawa mo dahil nasa church ka o nasa trabaho. Ngayon, magkasama na kayo. Lambing-lambing ng konti. Di ba? Lambing-lambing ng konti. Pagkakataon na lang one sake, magpakita ka ng patotoo. Kunin mo pagkakataon ito bilang mga Kristiyano. Lalo na kung kayo pareho mananampalataya, magpakita ng halimbawa sa mga anak ng pagmamahal sa Panginoon. Hindi na kailangan palawakin pa yan. Redeem the time. Sino? Mga church members. Wala na nga tayo sa church, sa online lang, hindi mo pa magawa. Huwag mo pabayaan yung online services. Huwag mong pabayaan yung ating mga ginagawa to help na magpatuloy ang ating ministry. Ano ba naman kung mag-take ka ng picture? Ano naman kung mag-take ka ng picture? Hindi, kailangan pa bang piliting kumanta? And praise the Lord, yung sa mga iba na ginagawa yan. Alam ko, hindi madali yan. Sa ating internet, hindi madali yan. Hindi rin madali kami dito. But we need to redeem the time. Nagmi-minister ako sa inyo bilang pastor. Dapat kayo rin naman, igampanan nyo inyong parte bilang mga Kristiyano. Don't just attend sa online. Participate. Pray. Don't neglect giving your tithes and offerings. Alam nyo, singit ko ito kasi isang araw, correct natin ilan niya sa mga giving na yan. Sabi nga, we don't give to be blessed. We are blessed, that's why we give. Di ba? Yan ang sabi ng Panginoon sa Bible. Ano ibig sabihin nun? Tinanggap mo na yung pagpapala at ay sa tinanggap mo, yun ibibigay mo sa Panginoon. Yun ang dapat pinasyahan mo, panindigan mo sa iyong puso. Hindi na pipilitan, hindi dahil sa kailangan, kundi may kagalakan ka. You acknowledge the blessing of God. You give Him proportionate giving. At ano yung proportionate giving? Percentage giving. And you can start with the 10, the tithes, the 10%. So that hindi mabigatan yung iba at hindi naman mag-aangan yung iba. Naintindihan nyo naman yung sinasabi ko. Sinisingit ko lang ito rito. Kaya ka nagkakaloob dahil may blessing ka ng tinanggap. Nung marami nagtatanong, Pastor, nagbibigay naman ako ng tithes pero parang wala yung blessing ng Panginoon. Iba pa kasi yun. Ito nakita kong problema ng iba. You give your tithes, that's good. You give because you receive. You already receive. According to what you have received. Praise the Lord. Pero merong tinatawag na giving that will bless you more.
We give because we are blessed, but there's a giving that will bless you more. And I'm not referring to the tithes. Sa Diyos yan eh. Sa Diyos yan. Kung di ka nag-tithes, dinakawan mo ang Diyos, ayaw mo na sa itang yan. Sa Diyos yan eh. Parte niya yan eh. Sa dili sa pagitan sa ating buhay, parte niya yan. Kaya nabinigay mo sa Diyos. When you give your tithes, you just give from the blessing. But you don't give to be blessed more. How to give to be blessed more? That's supposed to be about the tithes. The offerings na sinasabi ng Panginoon. And that's explained it. Sabi, ay iba, tapat sa pagka-tithes, ang lalaki mag-tithes. Pero parang, di ba, there's a hole in our basket, in our bag. Bakit? Kasi hindi complete obedience to God. Partial lang yun. Partial lang yun. Dito pumapasok those that give bountifully shall receive bountifully, and those that give sparingly shall receive sparingly. Okay, binigay mo yung tithes, but sparingly. But to give bountifully is to give above the tithes. Ito yung kagaya ng mga taga-Macedonia, na despite of deep poverty and in great affliction, they insisted in giving. Giving above they can. Giving above they're supposed to give. It's not just tithes that they give. They not only give because they are blessed, they give. The giving that God will bless them more. You see? Kaya doon lang tayo sa tithes. Iyabang na natin. O hindi man, kontento na tayo. Listen, correct natin yung ating interpretation of the Bible. You haven't given anything. The tithe belongs to God. Sa Kanya lang yun. Binalik lang natin yun sa Kanya. Pero above that, aside from that, ano yung binigay natin sa Kanya? That is our offering. We must realize the fact that as church members, we have to continue to support the church by giving our tithes. Kahit online tayo. Tapos ito may mga bayaran. Pagkatapos ito may mga programa pa tayo. Hindi porke tumigil ang pag-inog ng mundo ng konti, titigil na rin ang paglilingkod natin sa Diyos. Kaya salamat sa Panginoon sa mga nag-iiga po. Pero higit salamat sa Panginoon, higit sa iga po ang binibigay. At pag natin dadahilan, pastor, tumutulong kasi ako sa ganito, nakakalog kasi ako sa ganito, may ginagastos kasi ako sa ganito, all for the glory of God. It is to be channeled through the church. Yan ang sabi ni Apostle Paul, give it to the church. Kaya nga kahit love-gift sa akin, yung sabi ko sa mga kapatiran, dami sa offering. Because that is the proper way to do it. It is not your love gift to me or offering to me, it is your love gift to God. Kaya dumadaan sa offering. But you wanted to share that blessing, or you channel that blessing from the church to me. Ganun din ang pagsusuporta natin. Dinadaan natin sa offering, hindi lang tayo naglilista. Dinadaan dapat natin sa offering. Why? Because it is through the church that God appointed that our giving, whether the tithes, of course, first and foremost the tithes, but even our offerings and our sacrifices givings, must be through the church. As church members, we are expected to do that. As church members, we are expected to attend the online services, to join us in singing, to share the lessons that you have learned, the blessings that you have received from the Word of God. Hindi lang yung mga nagpo-post ng picture. Dapat lahat. And let me tell you, pag nag-normalize na lahat, nabalik na uli, I will encourage the church, I will instruct the church na patuloy na gawin yun. Mag-picture kayo na nasa church, hindi kung saan-saan, at ilagay nyo uli what you have learned from the church, kahit na hindi na online. Why? Ang ganda eh. Marami na bless to. Nakaka-bless. Masarap malaman may natutunan. Hindi lang lumipas yung oras. And last but not the least, who are expected to redeem the time under this quarantine? Hindi lang yung mga anak, para sa anong mga magulang, yung mga magulang, para sa anong mga anak, yung mag-asawa, para sa isa't isa. Hindi lang bilang church members, but bilang children of God. Redeem the time. Balik ulit tayo.
Sabi mo, wala kang time magbasa ng Bible, mag-devotion. Ngayon, may time ka na. Anak ka ng Diyos. So, samantalay mo yung pagkakataon na hindi mo nagagawa dahil may trabaho ka, nag-aaral ka. Ngayon, may oras ka. Use the time to read the Word of God. Pag-devotion. Salamat doon sa nagpatotoo. Nasabi, may time na siya to read the Word of God. Use the time to pray. Yan ang problema eh. Prayer request lang, wala pa. Thanksgiving lang, wala pa. Take this opportunity. Ilalagay natin yan para oportunidad, para maluwalhati ang Diyos bilang mga anak ng Diyos. Ikaw ay inaasahan, magpapasalamat sa Diyos. Karapat dapat pasalamatan ng Diyos. Ikaw ay inaasahan, mananalangin. Dapat manalangin sa Panginoon. Ikaw ay inaasahan, tayo ay inaasahan magbasa ng Biblia, mag-devotion. Dahil anak tayo ng Diyos at meron tayong lahat ng oras para gawin yung mga nasabing bagay at iba pa. Within the time, grab the opportunity. Punan yung pagkukulang sa nakaraan habang naka-quarantine tayo. And allow me to close by the prayer of Moses in Psalm 90 verse number 12. In Psalm 90 verse number 12, ano nakalagay yan? So teach us to number our days that we may apply our hearts unto wisdom. Diba yung context doon? Diba, read the time. Don't be like the fools that are unwise. Don't be like the unbelievers. Sinasayang lang yung oras. But be like children of God, no? Children of God. Be wise. No, ano? Ano binibilang mo? Uy, ilang araw na lang, tapos na yung lockdown. Diba? Maliit yan, binibilang. Misa binibilang pa, ako, ilang araw na lang, birthday ko na. Ilang araw na lang, bakasyon na. Bakasyon na ulit. Ilang araw, pasok ka na. Diba? That's how we number our days. Yung ba ibig sabihin nun? Bilangin yung araw ng lockdown, araw ng birthday, araw ng anniversary, ng monthsary, araw. No. It is one way of saying redeeming the time, using your time wisely. Wisely. Take and grab the opportunity. There are so many opportunities we have despite of this quarantine, despite of this lockdown. Many opportunities. I hope and pray through this message na-open yung ating our eyes. Naku, meron nga pala akong magagawa, makabuluhang magagawa bilang anak. Meron pala akong magagawa, makabuluhang magagawa bilang magulang. Meron pala akong magagawa, makabuluhang magagawa bilang Kristiyanong asawa. Meron pala akong magagawa, makabuluhang magagawa bilang member ng church kahit di kami nakakapunta sa simbahan at salamat sa nagpupunta rito para tumulong. Meron pala akong magagawa bilang anak ng Diyos. Bilang anak ng Diyos. Samantalang maiksi lang ang oras. Samantalang yung ating sitwasyon ay hindi kaaya-aya. At samantalang dahil tayo ay Kristiyano, we have to take seriously our testimony doon sa ating sambahay. This is how we should redeem the time during this lockdown quarantine. Ito po sa bilangin. Gawa na rin pagpapala, tayo magtapos sa pangalan.